Ang pag-aaral po natin ngayon ay bahagi ng kwento ni yung buhay ni Jacob kung saan nakipagbuno siya sa Diyos. Pag-aaralan po natin ito, at tingnan po natin kung ano ba yung katuroang nakapaloob sa kwento ng buhay ni Jacob at kung ano naman yung aplikasyon nito sa atin ngayon. Ang encounter na ito ni Jacob sa Diyos ay mababasa natin sa Genesis chapter 32 ang pangunahing talata po natin ay verse nagsisimula sa verse 24 hanggang 26. Ang version po ng Biblia na ating gagamitin ay ang bagong ang Biblia at ilang revised Tagalog popular version para sa Tagalog na salin at New American Standard Bible po para sa English na salin God uh, Jacob wrestles with God nakipagbuno o nakipaglaban nga ba kaya sa Diyos itong si Jacob Basahin po natin ang uh, reference verse natin. no uh, Dito nagmula yung kaisipan uh, ng ating title para masabi natin nakipagbuno si Jacob sa Diyos. Sa uh, Genesis chapter 32 sa verse 28, Sinabi sa kanya ng lalaki, Mula ngayon Israel na ang itatawag sa iyo at hindi na Jacob. Sapagkat nakipagbuno ka sa Diyos at sa mga tao, at ikaw ay nagtagumpay. Ito po yung talata na nagsasabing uh, nga sa Diyos si Jacob. At dito po naka, nabasa natin na nagtagumpay si Jacob. And uh, tinawag siya na Israel na. Uh, at nasabi pa rin nga po ni Jacob na nakita niya yung mukha ng Diyos. Sa verse 30 po, dyan pa rin sa chapter 32, sinabi ni Jacob, Nakita ko ang mukha ng Diyos. Gayun may buhay pa rin ako at tinawag niyang Peniel ang lugar na yon. So sabi po uh, ni Jacob, I have seen God face to face. Nakipagbuno siya at nakita niya ang Diyos. Ano po ang mensaheng nakapaloob dito sa kwentong ating pag-aaralan? Uh, Pag-isipan po natin. Tingnan po natin at uh, pag-aralan po natin kung ano din po yung aplikasyon nito sa ating buhay ngayon. Pero bago po natin puntahan yung uh, pangyayari sa ating mga pangunahing talata, balik-aralan natin yung kwento ng pinagmulan ni Jacob hanggang sa makarating tayo sa main story ng pakikipagbuno niya sa Diyos. Medyo mahaba po yung background ng ating kwento, kaya tulungan po rin niyo ako mga kapatid, alalahanin po rin niyo yung mga tagpo. Uh, tulungan po rin niyo ako na maalala yung mga ilang detalye sa buhay ni Jacob. So ito po yung background ng ating main story. Uh, si Jacob, syempre anak siya ni Isaac. Kung maalala niyo si Isaac yung last time na pinag-aralan natin tungkol sa foreshadowing of Jesus, di ba? Yung uh, ipinanganak ay uh, pangako anak ng Diyos kila Abraham. Yung inialay, then si ana si Isaac. Eh. Nagka, na, na, nagka anak siya Uh, si Jacob. Pagtongtong po kasi ng ng uh, 40 year old ni Isaac, meron siya, nagkaroon siya ng asawa na si Rebecca. Sa prayers ni Isaac na gusto nilang magkaroon ng anak, tinugon sila ng Diyos, pinagkalooban sila ng Diyos. Ang ibinigay sa kanila kambal. Yung panganay sa kambal si Isaw ang description ng Bible, ano eh, mabalahibo yung katawan, mapulay yung katawan. Yan yung description kay Isaw. Yung kasunod nun, ito na, yung uh, si Jacob, yung uh, bunso sa kambal. Lumabas siya na nakakapit sa sakong ni Isaw. Ngayon, yung dalawang bata, lumaki po ng ganito. Nagamit uh, gamit po ako ng konting ilustrasyon. Lumaki si Isaw na naging mangangaso sanay sa labas ng bahay. Samantalang si Jacob, taong bahay. Na si Isao, sanay sa field. Si, si Jacob, sanay sa gawaing bahay. Ayan yung pagkakaiba ng kambal. Hunter si Isao, um, taong bahay si Jacob. Ang paborito ng uh, tatay nila ay si uh, Isao, paborito ni Isaac. Si Jacob naman, paborito ng nanay nilang si Rebecca si Isau siya po yung panganay, siya yung may karapatan talaga doon, yung may birthright, no? May karapatan siya magmana ng mga pag-aari, tsaka kayamanan ng pamilya nila. Pero sa kwento, makikita natin, parang may interest din si si Isaac, ay si ano eh, si Jacob sa eh, sa pagkapanganay. Kaya, minsang umuwi ng bahay itong si Isau Uh, gutom na gutom, galing siya sa pangangaso na niya nagluluto ng uh, nilaga si Jacob. Tawag nila mapulang nilaga. Sabi ni Isaw, uh, "Pakainin mo naman ako niyang niluluto mo, Jacob." Uh, gutom na gutom siya, galing siya sa pangangaso. Sagot ni Jacob, "Sige, ibibigay kita ng pagkain, pero ang kapalit bibigay mo sa akin yung karapatan bilang panganay." Pumayag naman tong si Isao. Nakapalit Kapalit nung niluto ni Jacob na nilaga, at dinagdagan pa nga ni Jacob ng tinapay, pumayag na ano na ibigay yung karapatan kay Jacob na yung pagkapanganay. sa po natin yan sa last part ng Genesis sa chapter 25. Yung last part ng chapter 25. Dito po sa verse 34, sabi po dito, At binigyan ni Jacob si Isao ng tinapay at nilaga na lentehas. Isto, lentil, isto yung pala yan ay kumain, uh, uminom, tumayo at umalis. Ganyan hinamak ni Isao ang kanyang pagkapanganay. Yung napakagandang pwesto niya. Ganun-ganun lang ipinagpalit ni Isao yung kanyang pagkapanganay sa pagkain. Nung dumating yung panahon naman na matanda na yung kanilang tatay na si Isaac, naisip ni Isaac, bago man lang siya mamatay, mabasbasan niya yung kanyang anak na si Isao, yung kanyang panganay na anak. Kaso po, itong si Jacob, sa tulong nung nanay niyang si Rebecca, nag nagpanggap naman siya na bilang si Isaw. Dinaya niya yung kanyang ama. Hiningi ni Jacob yung basbas ni Isaac na nagpanggap siyang siya si Isau Siya yung panganay. Sabi po dito sa Genesis 27, sa verse 19, sinabi ni Jacob sa kanyang ama, Ako'y si Isau Yun yung Sinabi ni Jacob nung no, mismo sa kanyang ama siya daw si Isao na iyong panganay. Ginawa ang ayon sa sinabi mo, bumangon ka ngayon, umupo at kumain ka ng aking usa upang ako'y mabasbasan mo. May instructions kasi si Isaac sa kanyang anak na si Isao. Eh. Kaso narinig yun ni Rebecca, sinabi niya kay Jacob. Sa pagpapanggap naman ni Jacob, binasbasan nga siya nung tatay nilang si Isaac. At katatapos lang po nung bas-bas, uh, katatapos lang ng blessing kay Jacob, saka naman dumating si Isau. Huli na siya. Natapos na no pinagpala na ni Isaac yung kapatid niya. Nakita natin dito yung ugali ni Jacob, tuso no. Uh, Manloloko, mandaraya. Kaya galit na galit sa kanya yung kakambal niya si Isau. Gusto siyang patayin. Sa verse 41 po kaya't kinapuotan ni Isaw si Jacob dahil sa basbas -bas na ibinigay sa kanya ng kanyang ama. At sinabi ni Isaw sa sarili, malapit na ang araw ng pagluluksa sa aking ama, pagkatapos ay papatayin ko si Jacob na aking kapatid. Kinapuotan talaga niya, no? galit na galit siya. Eh e, dalawang beses nga naman siyang inagawan, eh. yung, yung, uh, yung, pagkapanganay tapos ito yung basbas. -bas. Tapos siguro ito na lang ni Isa o oh, may edad na yung kanyang tatay pag pagkatapos nung nung pagluksa na yon kung kung darating na yon ang plano niya na ay uh, papatayin si Jacob. Ngayon ang, ang payo naman ng mga magulang, payo ni Rebecca at ni Isaac para maprotektahan nila anak pa rin naman nila si Jacob para maprotektahan pinalayo nila, pinapunta nila sa Haran sa lugar ng pamilya ni ng nanay ni ni, Rebecca no. Nandoon yung mga kamag-anak na nandoon yung kapatid ni Rebecca si Laban. So pinapunta ni na Rebecca si Jacob dun sa Haran. Sabi po sa verse 43, ngayon ang nagsasalita dito si Rebecca Anak ko, sabi niya kay Jacob, sundin mo ang aking tinig bumangon ka at tumakas ka patungo sa aking kapatid na si Laban na nasa haran. Para hindi po mapatay ni Isaw, inilayo nila si Jacob. Malayong malayong lugar talaga yun, yung uh, mula dyan sa kinatitirahan nila, doon papunta doon sa haran. Malayo yan. At sumunod naman si Jacob. Sabi po dito sa verse 10 sa chapter 28 na, Umalis si Jacob sa Birseba, dyan sila nakatira eh, at pumunta sa haran. Yun yung uh, lugar ng pamilya ni Rebecca. At dyan po sa Haran, dyan na nagkaasawa si Jacob. Ang nang, napangasawa naman niya, yung mga anak ni, yung anak ni, ano eh, ni, ng tito niya, si Laban. Si, ang napangasawa niya, si Leah at saka si Raquel. Tapos, naging asawa din ni Jacob yung alipin ni Raquel, si Bilha, tsaka yung isang alipin din ni Leah si Silpa nagkaanak si Jacob doon sa kanyang mga asawa. Diyan nagsimula yung 12 tribes ng Israel. Diyan ang galing yung bansang Israel. At diyan po sa Haran, kung saan ang pinag uh, pinagtago ano, pina, ni na Rebecca si Jacob diyan na po siya uh, tumanda diyan na po si Jacob lumaki yung pamilya Diyan na rin siya umunlad, diyan siya yumaman, diyan dumami yung mga alagang hayop ni Jacob. E, hindi lang basta umunlad eh, sabi po dito sa verse 43, kaya si Jacob ay naging napakayaman at nagkaroon ng malalaking kawan, mga aliping babae at lalaki, mga kamelyo at mga asno. So, 'yun yung sukatan noon nung, nung kalagayan sa lipunan, may, mayaman sila. At marami pa pong nangyari sa pagitan ni Laban at ni Jacob kasi nagsimula po siyang worker ng tito niya ni Laban pero napaunlad niya na napaunlad yung uh, mga paghahanap buhay ni Laban tapos siya din na no, umasenso rin ng umasenso si Jacob. So marami pang nangyari sa pagitan nila no. And pagdating dito sa chap sa kasunod na chapter sa chapter 31 ah uh, uuwi na o babalik na si Jacob sa Beer Seba. Uh, aalis na siya diyan sa Haran. Nakipag-usap okay, po kasi ang Diyos kay Jacob sa pamamagitan ng panaginip. Sa chapter 31, sa verse 13, ganito nakalagay. Ako ang Diyos na nagpakita sa iyo sa Bethel na kung saan ay binuhusan mo ng langis ang isang bato bilang alaala. Doon ay gumawa ka rin ng isang panata sa akin. Maghanda ka na at umalis ka sa lupaing ito. Umuwi ka na sa, sa iyong lupang sinilangan. Sabi ng Diyos kay Jacob, Leave this land, itong haran and return to the land of your birth. Dun ka balik o wika ulit dun sa Birseba. Nung panahong ito, di ba, dumami na yung pamilya ni uh, Jacob, naging mayaman na siya. Nung panahon naman na yan, si Isau yung kakambal niya, naging isang malaking pamilya na rin. Kung lumaki yung pamilya ni Jacob, ganun din si Isau At nakatira naman sa Edom, tong sila, yung pamilya ni uh, Isao nagpunta si Isaw sa tito niya kung maalala nyo, may tito siyang si Ismail si Ismail yung anak ni Abraham kay Hagar yung yung alipin ng uh, asawa ni ano ni Abraham di ba so doon naman nagpunta si ano si Isaw ngayon po dahil uh, uwi uuwi na or babalik na si Jacob sa uh, kanyang lupang sinilangan bago alam niya galit pa rin sa kanya yung kanyang kakambal eh. So bago pa rin bago pa siya makarating sa mismong uh, lugar lupain na yon, nagpadala ng alipin si Jacob papunta kina Isaw. Uh, yung yung travel time po niya na yung mula mula Haran papabalik ng Beersheba, sabi po ng mga Bible scholars, malayo yan eh. Uh, aabot, yung sa mode of transportation nila noon, aabot ng halos isang buwan na paglalakbay. 25 to 30 days na paglalakbay, 8 hour a day na na paglalak paglalakad or paglalakbay. At sa buong paglalakbay na 'yon, uh, ayon po sa mga mga naunang nagsaliksik noon uh, sa kwento ng buhay ni Jacob, sa buong travel time ni Jacob pabalik ng Bersiba, nag-aalala siya at natatakot siya kay Isaw. Kasi alam niya malaki yung kasalanan niya kay Isaw. So nang malapit na sila sa lugar, nagsugo ng alipin si Jacob. Nagpaalam siya eh. Nagpaabot siya ng mensahe na uuwi na siya at makikipagkasundo na siya kay Isaw. Sabi po dito sa Genesis chapter 32 sa verse 5, "Marami akong mga baka, asno, tupa, kambing at mga alipin." pinauna ko ang mga sugong ito upang ipakiusap sa iyo na magkasundo na tayo. So, yun yung message, no? At saka, peace offerings ni Jacob sa kanyang kakambal na si Esau. So, pinabigay niya lahat yan para daw, ano, that I may find favor in your sight. Pagbalik ng mga sugo, Uh, nagpaalam kasi si ano may eh, pagkasundo na ako sa iyo ito pa yung mga ano ko mga mga ha, mga ari-arian ko So, pagbalik ng mga sugo, sinabi nila kay Hakob, uh, Master or kaya Panginoon or Hakob, naka nakausap na namin si Isao at sasalubungin kayo ng uh, apat na raan, kasama niya yung apat na raan na kalalakihan. So, natakot ngayon to si ano si Hakob. Sabihin po natin yung verse uh, 7 sa so chapter 32 pa din. Kaya natakot ng husto at nabahala si Hakob at kanyang hinati sa dalawa ang mga taong kasama niya, uh, ang mga kawan, mga bakahan at ang mga kamelyo. Hindi lang siya natakot, ano, you know, kung natakot ng gusto at nabahala. Hindi alam ni Jacob kung susunduin ba siya o sinusugod ba siya ni Isaw kasama yung hukbo niya. Hindi niya alam kung papatayin siya, ba't may kasamang 400 na kalalakihan o kaya iwi-welcome ba siya noon? Kaya punong-puno po siya ng, ano eh, ng pag-aalala Ayun po dito, then Jacob was greatly afraid and distressed. So nag-strategize si Jacob, binati-hati niya yung grupo niya, pinauna niya yung mga alagang hayop, yung mga alipin, tapos pinasunod niya na rin yung mga asawa at mga anak niya. At sa mga kasunod na talata ng chapter 32 na ito, uh ang ginawa niya ni Jacob, panay panalangin siya sa Diyos. Nagpaiwan siya sa kampo Uh, batch per batch isinugo niya yung mga alipin niya bawat grupo. Uh, isinugo niya uh, batch per batch. May dalang peace offerings. Para kapag sinugod sila ni Isao, so sabihin nila oh, may may dala silang uh, regalo para kay Isao. Tapos nasa likuran nila, nasa bandang dulo, kasunod nila si Jacob. So ganun yung bilin ni Jacob. No? Dahil grabe yung takot niya sa kapatid niya. Pinag, pinaghati-hati niya yung grupo niya. Sa verse 20, at sasabihin ninyo, bukod dito, may dalang ano eh, may mga dalang mga peace offerings eh. Bukod daw po doon, ang iyong lingkod na si Jacob ay nasa hulihan namin. Sapagkat kanyang iniisip, baka mapaglubag ko ang kanyang galit sa pamamagitan ng regalo na ipinauna ko. At pagkatapos ay makikita ko ang kanyang mukha, marahil ay tatanggapin niya ako. So, sa sa pinaka dulo, last line si si Jacob. Kung galit na galit pa nga naman sa kanya si Isaw, baka sakali pagdating sa kanya humupa na yung galit sa da sa dami ng mga pinaunang regalo. And uh, dito po natin sisimulan yung ating main verse, no? Yan yung background ng ating kwento. At uh, magsisimula tayo nung nag-iisa na si Jacob kasi pinaunan niya na yung lahat eh. Dito sa verse 24 tayo magsimula na iwang nag-iisa si Jacob at nakipagbuno sa kanya ang isang lalaki hanggang sa magbukang liwayway. Ito po yung mga talatang ating pagbubulay-bulayan ngayon, simula sa verse 24 hanggang sa verse 26, yun yung ating main verses. Sabi dito, Then Jacob was left alone, and a man wrestled with him until daybreak. So maring gabi ito nagsimula o kaya hating gabi nangyari ha, yung yung pagbubuno nila hanggang magubang magumaga. So sino ngayon itong lalaki na ito? No isang lalaki sabi po dito. Sinasabi po ng mga Bible scholars, isang anghel daw po ito na nirerepresenta ang Diyos. Kung naalala niyo di ba? Uh, katulad nung pakikipag-usap ng Diyos sa lolo ni Jacob, si Abraham, di ba? Nag uh, in a form of angel din. Nung, uh, sabihin ng Diyos kila Abraham, kila Sarah, na magkakaanak sila ng isang lalaki. So, medyo mahabang talakayan yan. No? Uh, sa kalaoban ng Panginoon, kung kinakailangan matukoy natin kung sino itong lalaking ito. Or baka may ipahayag pa yan sa atin, sa hinaharap, sa patuloy nating pag-aaralan Diyos kung kinakailangan. Uh, Tingnan po natin. Uh. Pero, ngayon po, ang uh, ating pong focus ay uh, si Jacob nakipagbuno sa Diyos pinaliwanag yan no, sa kanina binasa natin sa verse 28 kanina na sa Diyos nakipagbuno si Jacob. So, nire-represent itong lalak, ng isang lalaking ito ang Diyos. At sa kasunod po, sa verse 25, nang makita ng lalaki na hindi siya manalo laban kay Jacob, hinawakan niya ang kasukasuan ng hita ni Jacob. At ang kasukasuan ni Jacob ay nalinsad samantalang nakikipagbuno sa kanya. So, when he saw yung lalaki laban kay kay Jacob that he had not prevailed against him he touched the socket of his thigh so the socket of uh, Jacob's thigh was dislocated while he wrestled with him at matagal po yung pambubuno nung naginawa nung dalawang ito ha? na injured na si Jacob pero matagal pa rin yung pagbubuno sa so verse 26 sinabi niya sabi nung lalaki bitawan mo ako sapagkat nagbubukang liwayway na at sinabi ni Jacob, hindi kita bibitawan malibang ako ay mabasbasan mo. So ganyan yung nangyari kay Jacob no? nung nag-iisa na siya. Kasi so, pinaon niya yung, mga, yung buong grupo niya. At ang pangyayari pong ito, bago yung pagharap ni Jacob at ang kanyang kapatid na si Isaw, ay tingnan din natin, hindi lang sa physical, kundi sa isang spiritual na kaganapan ito sa tagpong yan, sa buhay ni Jacob. Ano po bang katuruan ang matututunan natin sa pakikipagbuno ni Jacob sa Diyos? Remember po, magulo yung isipan dyan ni Jacob eh. Distressed siya, di ba? Takot na takot siya. Uh, sa kakapatid niya, di niya alam kung anong gagawin sa kanya. Di niya alam kung susugurin ba siya kasi kasama niya yung 400 na kalalakihan. Kaya nga panay panalangin siya sa Diyos dyan. Then bigla, dito may isang lalaki na nakipagbuno sa kanya. Ano yung matututunan natin sa bahagi ng kwentong ito ng buhay ni Jacob? May dalawang uh, kaisipan po akong i-share, is ibabahagi sa inyo. At ito po yung ating uh, pag-isipan din kung paano tayo makaka-relate sa kwentong ating tinalakay. So ito po yung dalawang kaisipan. Una, uh, yung, yung kinakatagpo tayo ng Diyos sa ating pag-iisa. Sa kwento ni Jacob, balikan natin yung yung verse 24 na nag-iisa si Jacob. Imaginein po ulit natin o, yung sitwasyon ni Jacob. Takot na takot siya. Uh, Alalang-alala siya. Distressed siya. Pinaghiwahiwalay niya yung mga tauhan niya. Pati yung pamilya niya. Para kapag dumating si Isaw, kung papatayin sila, merong mauuna at merong regalong handog na dala. So, ba, baka makabawas yon sa galit ni Isaw. And sa isip ni, ni Jacob na yung guilt niya maring nananariwa sa kanya kasi alam niya malaki yung kasalanan ng ginawa niya sa kanyang kapatid. Kaya nga gusto niyang makipagkasundo. So ang gulo ng isip ni Jacob yan, no? Oh, naiwan siyang nag-iisa na magulo yung pag-iisip at merong nararamdamang takot at distress. So sa ganong kalagayan then Jacob was left alone. Sa pagkakataong ito, siya ay nag-iisa No, sa pagkakataong nag isa si Jacob, kinatagpo siya ng Diyos. Paano po? At nakipagbuno sa kanya ang isang lalaki, no, and a, a man wrestled with him. So sa, sa chapter na ito, bago yung um uh, bago itong verse 24, sa verse 9 hanggang 12 dahil takot na takot siya sa kanyang kapatid Walang ginawa si Jacob kundi manalangin sa Diyos na maging maayos yung kanilang sitwasyon ni Isaw. So yung katuruan nito sa atin, kinakatagpo tayo ng Diyos sa ating pag-iisa sa ating pananalangin. Kaya mahalaga po na naglalaan tayo ng, ng oras sa prayers. At nawa ang kwentong ito ay makapaghikayat sa atin na maglaan nga tayo ng panalangin. Nag-iisa no? lalo na po kung dumadaan tayo sa kahalintulad or kahit hindi man kasing bigat no? pero yung halos kahalintulad na pinagdadaanan ni Jacob nakakaramdam ng tako nakakaramdam ng pag-aalala nababalisa tayo kaya meron ba tayong mga nais ipaabot na, na mga kahilingan para sa Diyos meron ba tayong mga gustong kasunduin yung mga ganun po maglaan tayo ng oras sa panalangin sabi nga po ni Apostle Paul sa mga Kristiyano sa Pilipos sa chapter 4 sa kanyang sulat sa verse 6, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsama na may pasasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Yung point na tinitingnan natin dito, in everything by prayer and supplication, let your requests be made known to God. Ipaalam daw po ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At sa verse 7, At ang kapayapaan ng Diyos, na hindi maabot ng pag-iisip, ang mag-iingat ng inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Yesus. So, ipaalam daw po sa Diyos. No? Let, let, yung, yung request, ipaalam. And the peace of God will guard your hearts and your minds in Christ Jesus kinakatagpo tayo ng Diyos sa ating pakikipagniig sa Kanya. Kinakatagpo tayo ng Diyos sa ating pananalangin sa Kanya. Kapag tayo ay left alone, nag-iisa, taimtim na nananalangin sa Diyos, kinakatagpo po tayo. Yan po yung una, no? Unang uh, uh, katuroan. At sa ikalawa po, ang pakikipagbuno ay sagisag ng pananalangin at pagtitiwala sa Diyos. Sa ikalawa namang katuroan. Now, again, keep in mind po yung scenario o kaya yung eksena ng pakikipagbuno ni ni Jacob sa Diyos. Sa verse 25 po, na makita ng lalaki na hindi siya manalo laban kay Jacob, hinawakan niya ang kasukasuan ng hita ni Jacob at ang kasukasuan ni Jacob ay nalinsad samantalang nakikipagbuno sa kanya. Alam niyo po nung nung pinag-aaralan ko ito, mas marami pa ring kaysa sa sagot no, maraming tanong na napukaw sa akin. Ang, ang daming nangyayari sa tagpong ito, bigla na lang may lumitaw na lalaki at nakipagbuno kay Jacob. So, sino itong lalaking ito? Then, ano ba yung ibig sabihin ng pangyayaring ito? Kaya yun yung, ano, habang pinag aaralan lang ko siya, yung mga lumilitaw, puro tanong, puro tanong kaysa sa mga sagot. Ang daming image sa tagpong yan eh. Madaming katanungan sa halip na sagot yung nakikita ko. Pero po, mas minabuti ko na Makita din natin sa pamamagitan nito sa pag-aaral nito yung imahe na handang makipagbuno si Jacob sa Diyos hanggang sa manalo siya. Bagamat maraming hindi ko kayang maunawaan agad at kayang hindi ko kayang ipaliwanag. Mabuting makita natin yung imahe na handang makipagbuno si Jacob sa Diyos hanggang sa manalo siya. Sabi po sa kasunod, sa verse 26, sina sinabi niya, bitawan mo ako sapagkat nagbubukang liwayway na. At sinabi ni Jacob, hindi kita bibitawan malibang ako'y mabasbasan mo. Sa tagpong ito, ang makikita natin ay image ng pananalangin at pagtitiwala ni Jacob sa Diyos. So kung prayer nga ito, magdamag no, buong gabi hanggang magbukang liwayway nananalangin siya. At hindi siya bibitaw hanggat hindi niya nakukuha yung bas-bas na, na gusto niya. Ang pananalangin po natin, ihalin tulad natin sa pakikipagbuno. Mag-isa tayo, seryoso, tapat, mataimtim yung ating pananalangin. Doon tayo nakikipagbuno sa Diyos. At sa ating pananalangin, meron tayong pagtitiwala. Kaya hindi natin bibitawan ng Diyos. Kasi siya lang yung may kakayahan. Siya lang yung may kasagutan. So hindi tayo susuko hanggat hindi tayo tinutugon, hanggat hindi pinapagkaloob ng Diyos ang kasagutan, pabor man yan o oh hindi ah, hindi tayo susuko. Hihintayin natin ang tugon ng Diyos. Dito nga po, sinaktan na si Jacob. Nalinsad na yung kasukasuan niya. Kaya grabe yung pambubuno na nangyayari sa kanila dyan. Mahabang ang yan. Sinabihan na siya, bitawan eh. Kasi mag-uumaga na. Magbubukang liwayway na. Ang sagot ni Jacob, I will not, I will not let you go unless you bless me. Binibigyan po tayo ng kaisipan kung paano dapat taimtim imtim na manalangin sa Diyos. O, yung prayer pala dapat natin, uh, hindi pa hinto-hinto. Hindi mahina. Hindi hindi tayo dapat nalulupaypay. pay Ang turo nga po ng Panginoong Jesus mismo sa Lucas naman sa chapter 18 sa verse 1. At isinilaysay ni Jesus sa kanilang isang talinghaga kung paanong sila'y dapat laging manalangin at huwag manlupaypay. lupaypay. Laging manalangin at all times and not to lose heart. Panalangin na may pagtitiwala. Yung kwento naman dito ni Jesus, tungkol ito sa, malala nyo, dito sa Lucas 18, tungkol ito sa persistent widow, yung biyuda na nagtuturo po sa atin din na huwag tayong bibitaw sa ating mga prayer kung akma po yung salita yung yung ginawa diyan ng Biuda, no salita na akma ay pangungulit kung akma yan ha so kukulitin natin ang Diyos kukulitin natin araw-araw sa ating pananalangin hanggang sa ipagkaloob niya sa atin yung karunungan pagkalooban tayo ng kaunawaan kung tama ba yung ating inihiling so, hindi, hindi tayo tuloy natin yung ating prayer hanggang sagutin niya tayo ano man yung kasagutan na yun. Kaya laging manalangin. Yan yung nilalaman ng talinghaga dyan ng Panginoong Yesus. At kay Jacob nga po sa ating pag-aaral, ganito. Hindi kita bibitawan malibang ako'y mabasbasan mo. I will not let you go unless you bless me. Hanggat hindi tayo sinasagot, hanggat hindi tayo pinagpapala, may kipagbuno tayo sa pamamagitan ng pananalangin. So, tinuturuan po tayo dito na manalangin ng may pagtitiwala sa Diyos. Na hanggat hindi tinutugon, na hanggat hindi nakakamtan, hindi tayo bibitaw sa ating panalangin sa Diyos. So, yan po yung ating katuruan. No? Una, kinakatagpo tayo ng Diyos sa ating pag-iisa. At ikalawa, ang pagkikipagbuno na pinag-aaralan natin ay sagisag ng pananalangin at pagtitiwala sa Diyos. So matapos maituro sa atin yan, yung dalawang katuroan na yan, ano naman yung aplikasyon? Kasi ang layunin po ng ating uh, pag-aaral at pagbabasa ng Biblia ay eh, hindi lang basta makaalam, kundi matutunan din po natin yung pagsunod. So, matapos mong maituro sa atin yung dalawang katuroan na kinakatagpo tayo ng Diyos sa ating pag-iisa at yung uh, pakikipagbuno na pinag-aaralan natin ay sagisag po ng pananalangin at pagtitiwala sa Diyos, ano yung uh, uh, maya-apply natin sa ating mga natutunan? Ano yung aplikasyon? Ano yung aral? Dito po, may tatlong kaisipan po rin akong ibabahagi sa inyo na ating tatalakayin. So, number one, idulog sa Diyos ang ating mga alalahanin sa pamamagitan ng pananalangin. Sa ating main story, ang daming kinatatakutan, di ba? ang daming inaalala ni Jacob. Ano yung mangyayari sa kapag nagharap sila ni Isao, Ano yung gagawin ni Isao sa pamilya niya? Kaya distressed si Jacob. Takot na takot eh. Ito yung prayer niya sa so, uh, chapter 32 sa so verse 9 hanggang uh, 11 po ito. Sinabi ni Jacob, O Diyos ng aking amang si Abraham at Diyos ng aking amang si Isaac, o Panginoon na nagsabi sa akin, bumbalik ka sa iyong lupain at sa iyong kamag-anak at gagawa ako ng mabuti sa iyo. Hindi ako karapat dapat sa lahat ng kaawaan at lahat ng katotohanan na iyong ginawa sa iyong lingkod sapagkat duma dumaan ako sa hordang ito na dala ang aking tungkod. At ngayon naging dalawang pulutong ako sa verse 11 po hinihiling ko sa iyo na iligtas mo ako sa kamay ng aking kapatid na si Isaw. Ako'y natatakot sa kanya. Baka siya'y dumating at kaming lahat ay pagpapatay niya ang mga ina, pati ang mga anak. So ito yung panalangin ni Jacob sa Diyos. Eh. Deliver me, I pray. For I fear for him. Takot siya sa kanyang kapatid na baka pagpapatayin sila lahat na yung ina pati mga anak. Grabe yung pag-aalala, grabe yung takot ni Jacob dito. Siguro, meron din po sa atin uh, ang daming inaalala sa buhay o kaya may mga kinatatakutan kaya may mga nararamdamang pag-aalala. Ano yung mangyayari sa pag-aaral ko no, kung, kung estudyante ako? Uh, ano yung mangyayari sa trabaho ko? O kaya iniisip mo kung ano yung mangyayari sa pamilya mo or ano yung mangyayari sa hinaharap. May panganib kaya na darating. Meron kayang mangyayaring masama. Meron bang kumakalaban sa atin. Marami bang gumugulo sa isip natin. So, minsan, meron tayong mga pinagdadaanan ganyan. Sabi po ng isang uh, nabasa ko na journal or kaya parang study, madami daw po mga tao ngayon nakakaranas ng anxiety, kaya mga stress. At sa observation po, madami daw yung nagiging uh, uh, madaling sumuko agad sa pagharap sa problema. Ibang parang mahina sa pagharap sa problema. Marami daw yung ganyan, kaya tumataas po yung pag-aaral sa kaso ng mental health na problema. So, baka po makatulong itong kaisipan na ito para sa ating lahat, no? Uh, idulog sa Diyos yung ating mga alalahanin sa pamamagitan ng pananalangin. No, baka ito yung solution, no? O maaaring ito talaga yung solution, no? Harapin natin yung problema, harapin natin yung anxiety, harapin natin yung mga alalahanin, alalahanin sa buhay sa tulong at pakikisama ng Diyos sa pamamagitan ng prayer. Kasi di ba tinuro sa atin ng nitong uh, bahagi ng kwento ng buhay ni Jacob na kinakatagpo ng Diyos ang uh, ang, ang, ang ang left alone sa pamamagitan ng panalangin. Harapin natin yung problema, harapin natin yung anxiety na meron tayo mga alalahanin sa buhay natin sa tulong at pakikisama ng Diyos. Makipagbuno tayo sa Diyos sa pamamagitan ng prayer. Ngayon, paano natin maaring epektibong paraan na idudulog sa Diyos ang ating mga alalahanin? Sa ikalawang aplikasyon po natin, maglaan ng oras sa pananalangin sa Diyos. Kung, uh, kung may nakikinig sa atin sa mga pagdulog natin ng mga alalahanin natin sa pamagitan ng prayer, paano natin uh, epektibong ma maidudulog ma sa Diyos? Kabi po dito maglaan ng oras sa panalangin. Magset po tayo ng oras sa ating pakikipagbuno sa Diyos. Mahalaga po na ma-schedule po natin yung ating mga prayers. Hindi yung kung kailan lang natin maisipan, saka lang doon lang. Mabuti po na anytime maisipan natin, eh dudulog tayo sa Diyos, okay po yun. Pero mas mabuti din po na naglalaan talaga tayo ng oras, pa pati nga lugar no? sa ating pananalangin, na itong oras na ito, oras na ito ng pananalangin ko. Tingnan po natin yung ilang mga pamamaraan ng uh, paglalaan ng Panginoong Hesus mismo ha, sa kanyang pananalangin sa Diyos Ama at makapaghikayatin po ito sa atin. Basahin po natin una itong Marcos chapter 1 verse 35. Nang madaling araw, habang madilim pa, pagbangon ni Hesus ay lumabas siya at nagtungo sa isang ilang na lugar at doon ay nanalangin. So bago simulan yung mga gawain sa araw na yon, naglaan ng oras ang Panginoon sa kanyang pananalangin sa Ama. Ito, nakaset talaga ito. Early in the morning. In the early morning while it was still dark. Ayan po dito. Hindi natin sinasabi na ganitong ganito, no? pero kung kaya, kaya natin. Pwede naman. Ang kinukuha po natin kaisipan dito, paglalaan ng oras sa pananalangin sa Diyos. So bago simulan yung gawain sa araw na yon, ganito ang ginagawa ng Panginoon. Sa pa pong paglalaan ng Panginoon, sa pananalangin niya. Sa chapter 6 ng Marcos pa rin, sa verse 46. Pagkatapos na makapagpaalam siya sa kanila, umakyat siya sa bundok upang manalangin. Dito naman po makikita natin, after ng working hour ng Panginoon ito. Eh. Matapos yung maghapon na yan, naglaan ng oras ang Panginoon para manalangin. So again, ang point natin, paglalaan ng oras. At uh, sa panahon po ng mga alagad nagpatawag ng pulong yung mga alagad. Dumadami kasi yung kanilang mga pinapangasiwaan sa church nila. Kailangan nila ng tulong ng buong kapulungan. So pumili yung mga kapatid ng, uh, ng mga kapatid para sa ibang gawain na itinalaga. Tapos yung labing dalawang alagad, saan yung ministry nila? Basahin natin itong Acts chapter 6 verse 4. Samantalang kami, yun yung labing dalawang alagad, bilang aming bahagi ay maguukul ng aming sarili sa pananalangin at sa paglilingkod sa salita. So, yung point pa rin po natin, na paglalaan ng uh, oras sa pananalangin. Ang Panginoong Yesus, nagpakita ng halimbawa eh, itong mga alagad, ito sinasabi nila, but we will devote ourselves to prayer. No, kung mahalaga po para sa atin, yung pangangaral ng salita ng Diyos, ay dito, di ba, yung, pag, yung, pag, yung pangangaral ng salita ng Diyos, paglilingkod sa salita, ministry of the word. Kung mahalaga yan, kasing halaga din po na ministeryo yung pananalangin natin sa Diyos. Kaya tuloy-tuloy at maging bahagi ng ating buhay kristyano ang pananalangin. Kaya maglaan ng oras. Devote ourselves to prayer. No? Iukol din natin yung ating sarili sa pananalangin. At sa ating pong pananalangin, magtiwala tayo sa Diyos. Yan po yung number three na aplikasyon natin sa ating lesson. Magtiwala sa Diyos tulad ni Jacob dahil kilala niya yung Diyos. Nagtitiwala siya sa kakayahan at uh, sa katuparan ng pangako ng Diyos. Sabi po sa Genesis 32 verse 12, hindi ba't ikaw ang nagsabi, gagawa ako ng mabuti sa iyo at ang iyong binhi ay gagawin kong parang buhangin sa dagat na hindi mabibilang dahil sa karamihan. No, alam ni Jacob yung pangako ng Diyos. Eh. At nagtitiwala siya na kaya ng Diyos na tuparin yung mga pangako niya. Yung pangako ng Diyos na yan. So, tayo din po. Magtiwala tayo sa Diyos. Tulad ng turo ng Panginoong Isus tungkol doon sa persistent widow, di ba? Yung kinukulit ng biyuda yung isang hukom. Yung hukom doon, tiwali eh. Hindi kagalang-galang na hukom yun. Pero persistent yung biyuda. So, tayo naman po, ang kukulitin natin, matuwid eh. Ang, ang kukulitin natin, makatarungang Diyos, mabuting Diyos. Sabi, nga po ng Panginoong Isus sa parabola na yon doon sa Persistent Widow, sa 18 ng Lucas, sa verse 7, Ngayon, ipagkakait kaya ng Diyos ang katarungan sa mga minamahal niya na dumaraing sa kanya araw-gabi, sila kaya paghihintay niya ng matagal, day and night, dumaraing sa Diyos. So, lagi tayong manalangin at magtiwala sa Diyos at huwag tayong bibitaw sa Kanya hanggat hindi niya tayo sinasagot. Hindi ipagkakait ng Diyos ang katarungan sa mga minamahal niya. Kaya magtiwala sa Diyos. At gahay natin yung sinabi at matibay na pakikipagbuno ni Jacob. Ngayon dito, hindi kita bibitawan malibang ako'y mabasbasan mo. Mag-uumaga na yan. Magdamag na silang nagpapangbuno. Injured na niyan si Jacob eh. Pero hindi siya bibitaw hanggat wala ang basbas. Tinuturoan tayo po na huwag bumitaw sa pananalangin sa Diyos. Hanggat niya, hindi niya po binibigay yung pagpapala sa atin. Huwag tayong bibitaw. lahat ng takot, lahat ng mga alalahanin, idulog natin yon lahat sa Diyos. Panalangin natin. Makipagbuno tayo sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin at pagtitiwala sa Kanya. So magtiwala tayo sa Diyos, maghintay, huwag bibitaw hanggat hindi tayo pinagpapala, hanggat hindi napapayapa pa ang isip, hanggat hindi tayo binabasbasa ng Diyos. Binabasbasa ng Diyos. Yeah? Magpatuloy. Sabi dito, I will not let you go unless you bless me. So nawa, nakatulong ang pag-aaral natin ngayon para tayo po ay tuloy-tuloy Matyaga, may pagtitiwala at nakikipagbuno sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin idulog lahat sa Diyos mga alalahanin mo sa buhay mga takot mo sa buhay mga uh, hi, uh, mga relasyon na sira mga mga nakaka-stress lahat idulog lahat sa Diyos idalangin lahat natin sa Diyos at asahan po natin na kinakatagpo ng Diyos ang mga lumalapit sa Kanya. Meron tayong ama na makapangyarihan, ama na makatarungan, meron tayong mapagpalang ama. Magtiwala tayo at patuloy na manalangin sa Diyos. Hanggang dito po ang ating pag-aaral mga kapatid. Sumayin niyo po ang kapayapaan at biyaya ng salita ng Diyos. Maraming maraming salamat po kasama-sama po tayong muli sa darating na linggo para sa ating Sunday Worship Service. At syempre po, ko po ang lahat na sa susunod ulit na Thursday. Ingat po kayo. Magandang gabi po. Maraming maraming salamat.